Matapos ang suspensyon ni Cebu City Mayor Michael Rama, formal nang umupo ang Vice Mayor nito na si Raymond Garcia bilang acting mayor ng syudad. Ang detalye sa report ni Ailey Navarro. Formal nang umupo sa pwesto bilang acting mayor ng Cebu City si Vice Mayor Raymond Garcia kahapon araw ng Lunes. Ito ay matapos irekomenda ng Office of the Ombudsman ang preventive suspension sa loob ng 6 na buwan kay Cebu City Mayor Michael Rama at 7 iba pa na mga empleyado dahil sa hindi umano pagbibigay ng sweldo sa ilang empleyado ng City Hall. Ipinag-uutos ng Department of Interior and Local Government, Central Visayas, kay Garcia na gamitin sa lalong madaling panahon ang kapangyarihan at gawain ng Local Chief Executive sa isang acting capacity. Nag-appoint na ng City Administrator at City Assessor si Acting Mayor Raymond Garcia upang masigurong business as usual sa syudad ng Cebu. I don't want to rock the boat, no. As I've said, I want continuity. I want hanay, tunhay, no, kay lisod kaayo ng situation nga mabalda bitaw ang trabaho. Samantala, sa kabila ng kinakaharap na suspensyon, iginiit ni Cebu City Mayor Michael Rama na kanyang gagamitin ang panahon para makapag-recruit ng mga miyembro para sa Partido ng Demokratikong Pilipino o PDP at lokal nitong partido na Barug. Hindi lang sa mga sityo o barangay ng syudad, kundi kasali na rin ang buong Cebu at Visayas dahil siya rin naman ang vice-presidente sa Visayas sa Partido ng Demokratikong Pilipino o PDP. Sa ngayon, 4 na mga senador ang nasa ilalim ng naturang partido. Ito ay sina Senador Robin Padilla, Francis Colitino, Christopher Lawrence Bongo at Senador Ronald Bato de la Rosa. Habang 28 kongresista, 18 gobernador, 27 mga vice-gobernador, mahigit 200 na provincial board members, daan-daang mga mayor at vice-mayor, libu-libong mga konsihales sa bayan at mga syudad ang miyembro ng PDP. Ang PDP ay isang malaking partido politikal sa Pilipinas na kinabibilangan ni former President Rodrigo Roa Duterte na ang layunin ay gumawa ng pagbabago sa bansa para sa sambayan ng Pilipino. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Ailey Navarro, SMNI News.